So, perfect siya. Rhazel here! Welcome back to my channel! Today, meron na naman akong haul. Sunod-sunod yung pag-film ko ng haul, pero hindi siya like sunod-sunod pag-upload. It's just that I'm pre-filming a lot of videos and gusto ko i-film lahat ng hauls while nandito ako kasi hindi ko naman madadala to lahat. Kung madadala ko lang sila lahat, like, yeah, doon ako mag-film sa Pilipinas. Like, you know? Pero hindi sila magkasya sa aking luggage. This is so random. Merong mga clothing, merong sapatos, merong mga skincare, tapos merong mga makeup, I think. So, yeah, I will go ahead and start sa clothing. I got a package from Romwe. First thing I got is this dress right here na I think kailangan ko siyang tahiin kasi I'm not sure, hindi ko pa ito na-try. But, ganyan yung itsura niya, ganyan yung dress. It is a maxi dress. So, mahaba siyang ganyan. Meron siyang slit, I think. Yup, meron siyang slit sa kabilang gilid. Meron siyang kasamang tie, so you can tie it sa waist area. So, try ko to and see kung, like, you know, isa to sa mga dadalhin ko sa Pilipinas. Kasi yung ano niya, yung tela niya maganda. Hindi siya like fake na tela. Perfect siya pang Philippines weather. And the next one is this pair of pants na mahaba siya sa akin. Ito kailangan ko tahiin, pero kailangan ko like tutukan. Like, of course, kapag nagtatahi ka, kailangan mo talagang tutukan. But I mean, di siya madali. Kasi, wait, pakita ko muna sa inyo. Ganito yung itsura niya. It's black and white. And then, ganyan yung itsura niya sa bottom. So, para siyang, like, para siyang skirt, pero hindi. Like, para siyang skirt kasi parang flowy siya na pants. Pero meron siyang ganito. Mahaba siya sa akin. And kapag tinahi ko to, kailangan ko i-follow ito. Ganyan pa. Ano? Basta, mahirap siya. Pero, yung waist, kasya naman siya sa akin. This is in the size extra small. Tapos yung dress na napakita ko kanina is the size smalls. Next one from Romwe. Agoy, mag-iiba naman yung lighting ko na to. It's this black shirt. Ganito yung itsura niya. That's the back. Ito yung front. Meron siyang ganyang ganap sa front. Sana ito yung sinuot ko today! Oh well. Oh, diba? Meron siyang sexy na front. Tapos yung back is just a regular V back. So, parang exposed na din ng konti yung back mo kasi like low V siya. Sobrang komportable ng ano niya, tela niya. Like, I like the tela. Hindi siya like mumurahin na tela. Though, ito, I'm pretty sure hindi siya ganun kamahal. I will leave the links below, by the way, as usual. And then, this one. Ito din, ang ganda din ng tela nito. Extra small din siya. And ganito yung itsura niya. So, meron siyang black, red, and white sa neck. And then, sa ano din, pocket. Ganyan. Kung para sa normal na tao, like, para sa mga normal yung height. Hindi normal yung height ko. Like, you know, para sa mga, like, okay lang yung height, hindi maliit. Para sa mga hindi maliit na tao, that's what I'm trying to say. Crop, siguro to para sa kanila. Para sa akin, hindi siya crop. Kasi I'm so, like, you know, yes, like that. Next one is this top right here. My gosh, sana pala ito yung sinuot ko. Off-shoulder siya. Very flowy siya. Hindi siya, like, completely white. It's kind of like a really light cream na top. Or maybe white. Sana hindi malaki yung armhole kasi parang malaki siya tingnan. Pero maybe not. Yes, I'm excited to wear this. Very flowy. Maganda to i-pair sa black na pants. Ang pinakita ko sa inyo kanina. Yes. Yes. Tapos heels. Kaya lang hindi ako nagsusuot ng heels. Okay, next is yung mga natanggap ko from Shein. First thing is ito. Malaki siya sa akin. Sayang kasi gustong-gusto ko siya. Ganito yung itsura niya. Tapos, bam! Wham! Bam! Ganyan. O, diba? Wala na bang mas exposed pa dyan? And then, yeah. Yung length niya, okay na okay yung length. Ano lang siya, hindi lang siya like perfectly fit. Like, okay naman yung dito. Medyo maluwag ng konti. So, yeah, hindi pala siya okay. Pero, yeah, sayang. Kasi gustong-gusto ko pa naman sana siya. And then, ito, another black shirt. And V-neck din. Bongga. Ito from Shein. Again, V-neck siya. And ganyan yung itsura niya. Black. Tapos yung sleeve niya, merong ganap yung sleeve niya. Ganyan. Yes. Mahilig kasi ako sa mga plain lang, tapos V-neck or round neck. Gaya na to. Pero meron siyang detail dito. Pero like, you know, I like it plain, tapos comfy, a little baggy. Hindi ako mahilig sa mga like super fitted na mga damit kasi I just don't feel comfy wearing those. And then, eto, what is this? Oh, what is this? Wait.
what do you call that? Anong tawag mo doon? Hindi ko maalala kung anong tawag dito. Pero, shoot. Pero ganito yung itsura niya. Para siyang cardigan. Hindi merong term dito eh. Para siyang cardigan pero walang sleeve. I'm pretty sure maaalala ko mamaya. Pero it's black. It looks like that. It is very, very long. Pero not to the point na natatouch niya yung floor. So, okay lang sa akin. Meron siyang kasamang, pang-tie mo. Ano nga ulit pangalan nito? Nakalimutan ko. Vest. So, it's a very flowy black vest. Like that. And it goes all the way down. This is in the size extra small. Di ko pa ito na-try, but I can't wait to try it out. I'm pretty sure magkakasya yan sa akin because it's extra small. Tapos, like, vest doesn't really need to be, like, perfectly fit, right? Like, it's meant to be flowy. At least that one. Ito, pinili ko kasi nakita ko yung picture ni Catherine Bernardo nung nag-travel sila papuntang Where did they go? Nagpunta sila somewhere para sa photo shoot ng magazine. Tapos, yung suot niya is denim na long sleeve, tapos mahabang denim. And sobrang nagustuhan ko yung look niya. Like, super basic black shirt lang. Tapos, may print yung black niya. Tapos, blue jeans. So, nung nakita ko siya sa Shein, I was like, oh, that's Catherine Bernardo! So, yeah. In-add to cart ko siya. Wow! Orange face! Oh! Ganito yung itsura niya. Very, again, flowy because that's my thing. I like flowy. Meron siyang dalawang malaking pockets dyan. Tapos mahaba siya. But then again, ngayon ko lang ito nakita. Meron pa rin siyang mga frills dyan. Mahaba siya. But then again, it's not like super haba na natatouch niyo yung floor. Yung mukha ko, orange. So, yeah. Gusto ko sana i-film yung, like, you know, mga airport outfit ideas. Kaya lang, you guys, wala na akong time. Okay, next are shoes. I got these from Shoe Spy. I got 2 pairs of shoes, you guys. Sobrang mahal ng mga sapatos na to. Akala ko, like, yeah, the quality will be, like, superb and amazing. Like, over the top. Pero, you guys, nung na-receive ko siya, wala. Di siya, like, something spectacular or whatever. Para lang siyang regular na shoes na mabibili ko sa mall sa Cebu ng 300. Yung presyo nito, over. Pero, yeah, gusto ko lang siyang ipakita sa inyo. I have 2 boxes in here, pero same shoes lang siya. Iba nga lang yung colors. Tinry ko na to and napaka-rough niya sa aking mga paa. Anyway, ganito yung itsura niya. Pointed. For some reason, mahilig ako sa mga pointed na shoes. Tapos, meron siyang heels. Ayoko na meron siyang heels. Tapos, basta, hindi ko lang bet. Like, okay lang sana kung, like, maliit na heel or, like, really flat. Pero kapag ganito, parang bitin na parang gusto mo bang maging heel? Or ano bang ganap po sa buhay mo? Parang ganyan. Hindi ko siya bet. Pero ganyan yung color niya. And then, I got it in gray as well. By the way, these were sent to me as well by Shoe Spy. Meron siyang parang itatay mo siya sa calf mo. So, yeah. Ganyan. Yung nude na shoes, yung tie niya nandun sa baba. Pero, yeah. Meron siyang tie na ganap. Okay naman siya. Hindi siya masama. Pero sa presyo, no. Okay, next up are the stuff that I got from New Chic. Ito, mga makeup, skincare. So, meron silang mga ganon. And, brushes as well. I remember. First thing is this one. This is their purifying peel-off mask. It smooths the skin's texture. Hindi ko pinili yan. In-include lang nila sa package ko kasi gusto nila na ipakita ko sa inyo. Okay, next are lipsticks. Alo, Hengfang. Hengfang. Di ba merong mascara sa Pilipinas na Hengfang? Yung sobrang mura lang, like 10 pesos, maybe not, maybe 20. Pero Hengfang yung brand niya. Ito yung na-review, hindi ito. Pero ganito yung lipstick na na-review ni Tati ata yun. Parang the most beautiful lipstick in the world, something like that. Ito hindi. Hindi siya the most beautiful lipstick kasi hindi siya kasing clear nung feature ni Tati. So, ganyan yung itsura ng lipstick. Meron siyang flower na ganap sa loob. This one is black chrysanthemum. Amoy ano talaga siya, guys? Amoy bulaklak talaga siya. Ganyan yung itsura niya. So, mabilis naman nag-change yung color niya. This one is, the same. Hengfang Black Chrysanthemum. Whatever. Pero ganyan yung itsura ng isa. Darker to. Di ko alam kung safe to gamitin. Safe ka ba gamitin, Hengfang? Di ko naman kasi na-request to. In-include lang nila sa package. Ito yung swatches nila. And then, from New Chic as well, I got eyelashes. So, ganyan yung itsura ng mga eyelashes. Very dramatic and very, like,
spidery looking. And then, ito, 3-in-1 derma roller. Alam niyo yun, yung mga may needle. So, meron siyang ganyan. And then, meron siyang kasamang dalawang heads. Tapos, pangatlo yung naka-attach sa derma roller. So, meron siyang ganyang kasama. And then, ito, nakakatakot. Tignan, Diyos ko, Lord. Parang ang dami namang needles niyan. Oh my gosh, parang laki niya tingnan. Parang nakakatakot siya tingnan naman. You guys, ito, ang gaganda. Ano siya, mga mirror siya, pero cookies. So, ano, ganyan. Wait, I will open one. Oh my gosh, ang cute. I can't wait to open it. So, ganyan yung itsura niya. O, diba ang cute? Sobrang cute! Ay, meron kang kasamang, suklay. O, diba? Tapos, nandyan yung mirror. O, diba ang cute? I got 3 para isa sa akin, isa sa kapatid ko, at saka isa sa girlfriend ng kapatid ko. Para twinning kaming tatlo. O, diba, bongga? And then, I got brushes. Kasi yung kapatid ko nag-request siya na gusto niya daw ng brushes. Ito, kamukha siya ng Real Techniques. Pero hindi nila like ginaya yung Real Techniques all the way na hindi kagaya ng dress link na as in yung packaging talaga tapos meron talagang pangalan na Real Techniques. Ito, wale. So, parang ginaya lang nila yung like itsuna. Ginaya lang nila yung itsura ng Real Techniques pero hindi talaga siya like full on like gaya-gaya. Anyway, ganito yung itsura niya. And then, again, I got 2 kasi itong set na to ibibigay ko sa kapatid ko. Or maybe yung sa dress link ibibigay ko sa kanya. Depende kung ano yung maganda. Pero, yeah. But, yeah, that is everything for my haul. I hope you guys enjoyed. Please like this video if you enjoyed watching. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye!